Councilor Jude Tadeo Saison, among chairman sa Committee on Finance, diri sa Consejo sa Bacolod. Councilor, how are you? Good morning. Yes, good morning. Action Art, no? Aha. Kag sa atong tagpalamati may agad. Sir, nagtawagi ko sa imo because I really wanted to update bala, sir, kay kundi December 15, gina-expect nga mapasar na ang 2024 budget. Ganaw mo na siya ang target, no? Before December 15, more or less daw maaktuhan na ninyo. Amo giman na, sir, ang target date? Well, actually ang ako niya deadline no sa annual budget is December 30. December So, 30. ang akon ang plano namon ma-early approval para maka-preparar na ang mga department heads ang ilang mga procurement for next year. Okay. Mhm. Kay balukating ang termi nga ginareklamo nga gaka-atrasar ang procurement ta. Pero under sa mga guidelines ng budget, Department of Budget, as long as there is already working budget, bisan why pa matapos ang tuig, pwede na nila mapreparar ang ilang procurement. Okay. So amo na siya ng early nga approval, more or less base kon within December 15 matapos na. Yes, after December 15, I still have two sessions to go kung imugid lang taon. Correct, so, correct. mabuffer lang ko 2 sessions. I plan to approve it before December 15. So pero ang mga department heads, amat-amat na ni sa mga sesyon ninyo nga naka-attend kag naka-plastar man sa ila mga request o kung sa ila mga budgetary requirements dira, sir? Well, actually, if you remember, daw 2 months ago, gindala kami ni Mayor Albi sa Boracay. Oh, okay. Nag-budget preparation kami to. Dito pa lang actually na insindihan na nila kung ano matabo sa budget nila. Okay. So, ang hearing actually is moot an academic kag purely kwan na lang niya ng para na lang compliance nung there was a hearing made. Okay. So ang inigali procedure na lang ni nga dapat i-comply kay hindi man ni pwede ton nga ikuan mo lang no. Siling mo ti okay na go na sa approve dapat there should be a deliberation, no? Yes, I see. Sir, ang pag-intindi ko no, isa sa mga gintakol dito, magluwas abi dira sa legislative building, nakita ko may mga kudal ng kahapon o kung mga lipod, nag-start na gid man ang construction. Ano naman? Well, actually this coming Wednesday, i-ratify na namon ang contract, no? Okay. Amo na lang ang kulang, no? Ratification of the contract, and after that, notice to proceed na siya, no? Pero daw nagkudal na siya kay para lang siguro ang iya gamit siya ng mga gamit siya ready na Okay. ma-secure man, no? Pero by next week, by this week, may ratification na. Officially, siguro December 1, basi sugot siya. Okay. Kita buwas regular session ninyo, more or less, basi buwas ini ma-discuss. Yes, ara na. Naka-agenda ng ratification. Aha. Tell us, no, kahapon, the other day, bala mo do may meeting kamo with the mayor upon sa mga iban nga mga members ng council. Of course, ara man daw kita ko si Vice Mayor Elcid. Daw, naka-istorya kamo ni Mayor about development pa sa market, sir? Yes, ang present liwat ni Mayor, no, kay ginpaliwat niya ang design sang market dira sa Burgos. So, present niya, isa sang option will be the improvements ng Burgos market. We have the budget for that, no, halin sa loan, no. And actually every month may si Mayor one isa ka panyapon dira sa Yabalay. Okay. Together with everybody, no, Okay. to discuss anything under the sun. Actually, amo na ang yan. We have been actually nahimo na ni namon Action Art for the past 5 months na. Which is effective, no, kag ang makadiscuss kamuya outside dira sa bahin sang government center nga kondra do kapormal gid sa pag dito sa balay ni Mayor, at least makasugilanon kamo kag magka-banding mas mayo. Yes, that amo nang ginahimo namon, okay. Amo na actually ginahimo ni Mayor
Kag actually, kung kisa may mga reklamo nga hindi mo ma-address sa City Hall kay tungod sa kasakuon man ni Mayor, Okay. kung kisa hindi ma-entertainar mayo. Pero iniya, for the past 5 months, he has been doing this every start of the month. Actually, ang meeting namon kagabi kami nag-meeting. Okay, It's for okay. the month of December na to, na meeting, no? Ah, So, I see. para na to sa month, tapos na kami sa November. Aha, aha. Nag-meeting na kami sa first week sa November. So, everybody daw libre man, si Mayor took the opportunity nga tipunon kami kag mag-istorya. Aha. So ini sa market going back, I don't know kung anong perspective sila nga plano ni Mayor da bali butangan second floor ano sir? Actually, may I don't know kung second floor ng tawag, no? Daw mezzanine. Pero actually, ang isa sang kondisyon nga put up ni Mayor na dapat ma-high ceiling kita. High ceiling, okay? Okay, para maliwalay ang hangin. Correct. Aha. Okay, ang aton tanan nga, if you look at the old designs ng aton markets, nubo katama ang aton atop. Aha. Tapos butangan mo pa atop nga GI sheet, ti ka biti eh. Gabiti ginagi. Correct. Nabiti ang init, no? Aha. So, pero iniya may parking siya, I think, on the second floor. Ah, Bali okay. ang wa yan siniguro sa akon niya pag-insindi, may ground floor, Ah, may daw tunga, tapos sa babaw gid is the parking. aha. I see. No. Pero ina siya plano pa lang and the implementation of this will be on 2024. Well, actually the budget, ang budget ready. Okay, okay. Ara na yung budget mo, it's a matter of, balo ka kung obrahon mo na siya, may logistics naman nga problema mo, kaya magubuon mong old. Aha. Sailuhon mo ang tao. Aha. Hindi, sailuhon mo gali yung tao, tapos gubuon mo ang building. Okay. Hindi, blati, amo na siyang problema. So, ginapangitaan pa na area kung diin i-silo ang tao. Aha. Ang mga gabaligya. Ah. For the meantime. Amo nagali nga nagligan, may nagapinanawag sa amon di, mga vendors na sa Burgos, gambal sila, ano matabo si sir sa amon, mawala naman kami di palang abuyan, baligyan, kakasun kami di, hindi gali amo na, Hindi, bali may sailuhan sila temporary. temporary. Okay. Obrahan man sila sa syudad sa temporary nilang baligyan. At sa Okay. matapos. Actually, jutay nga pinitin siya. Siyempre, for the betterment of everybody at the end of the day, no? Okay. Number one, nag-double ang number of stalls na Aha. aton i-provide. No, amo man ang pinaka-importante sa tananda, no? Okay. Mapaigo ta sila tanan kay kadamo sa reklamo nga hindi mailigo. Aha. Kay balukat yung vendors ta kadamo no, I got jutay. Aha. So balukat number one ang problema tada isa sa libertad, no, halin sa bukid madulong sang produkto Produkto? di sa syudad. Oo. At the end of the day vendor na sa. Correct. No, kung ano ang issue sa tindahan, mawangal na siya kay sila vendor mo ko di. Oo. Mangayo man sa tindahan niya. That is why under the leadership sa aton committee chair, si committee chairman Celia Flor, Aha. gin-istriktuhan na gid ang monitoring, no, sa aton mga tindahan. Kay balukat amo na blang balko bisan abogado ka, lampas la sa imo mo. Correct. Kaya mo na nga gina-istriktuhan na gina para ma-ariglar na. Pero klaron kung nga dira iya sa Burgos, wala dapat kabalakan dira ang mga nag-occupy sa stalls because kung mayara ginman sang kung matapos yung construction, sila gyapon ang tagan priority. Yes, as long as gabayad sila sa Correct. previous. Kaya basi kung wala mga kabalayad, para sila natabo sa aton, di subong sa Manukan country, since i-develop na ina sang Shumart, gadako ang problema nila, kaya mo ni kung sino ma-priority, dito baga natapos na. Of course, ang priority is ang updated ang payments. Aha. Sir, naligan, blado na batian ta ka nakamulong kumparte sa redistricting. Hindi na ba dayon ang iyang Pangulo daw?
Well, ang balita na bati ako kay Congreg Ah, na kadamo sa nag-apply for districting. okay. So, do problema sila sa budget, no? Kay once i-approve nilang Bacolod, Kinahanglan ng they iban. cannot deny the application of other Correct. other districts. Aha, Kinahanglan pag-approve mo sa isa, aprubahan mong tanan nga qualified. correct. Aha. So, daw ma-delay na siya guro basi next time pang na kung may kaso. Aha. Sige, sige. Oh. So anyway, ang iban nga ma-update siya buwas siguro sa sesyon ninyo magka-monitor, magamig kung ano mga discussion sila. Salamat gid Councilor for the time. Yes, take human action art. Salamat salamat liwat sa atong tagpanawati. Action Hotline. Ang mga nagapanawag sa akon kag mga taga Burgos